Ay, kuya, kung sinabi namin, hindi surprise. Oo nga, kaya nga surprise eh. Bakit yung makakaka? Sabi na, ha? Bakit yung nag-aantay na sinakit daw nila? Welcome to City Chile. Hi, guys. Bless, Tito Nilo. Si Kuya Jojo. Yan, tulong. Hawak ko. Magugupit. Yossi. Ha? Champagne. Happy birthday, Chanilo. Okay. Baka magamot yung sipong ko.